Hello everyone. Ayan, welcome po sa aking live chat mga kaibigan. Sa mga gustong makipagkaibigan sa akin at sa mga gustong makipagkaibigan sa iba, welcome po kayong lahat dito mga kapatid. Halina mga kaibigan, samahan niyo ako sa aking live.
niyayat. Tay di ayat, alay tahimik. Anyat nabasulat, tamayakin ka, sumapa. Daytoy rikna.
simangbay kaniya sikaman itay nagparang kanya agrag-rag uday tuy puso kasman adda ka ngamin sikat puun ragsak taayat mo iti pagbiyaga linglingay kat nalipay nga oras anyaman nga oras Alipan nagti anyaman nga oras alipan nagti anyaman nga oras kasta't patek mo sa daday tuya Tijak may liw-liwag nangarunan no kasta nga inta agsabat ay nagpintas lagi ayan ayan hindi ka damalem baybay tinta turungin bye bye.